Maraming mga nagkukaya ng kwan dyan guys, ng mga bako. Ito yung unang tulay guys na kwan. Sobrang taas na yan oh. Sobrang taas na yan, pero naabot ng tubig ito noon nung bagyo. Dito rin galing pala yung mga kwan guys, yung mga ginagamit naming mga graba sa mga bahay namin doon sa kwan, dito sa Quezon. Saka kahit dyan sa Solano guys, dito nagagaling yung kwan, mga supply ng mga graba nila. Yun oh. Ayun, ang ganda ng view doon sa bundok. Sapul na sapul. 2 minutes andun na tayo siguro. Bilis oh. Ito na yung bypass road. Kaluwang guys, kaluwang. Ang ganda magtatakbo dito, kaluwang ng daan. Kung makikita nyo dito guys, oh, napalibutan ng bundok. Doon, bundok, puro bundok ang nakikita mo sa palibot. So yun guys, pupunta tayo bibili ng kanin. Ay ulam pala. Kasi mamaya may pupuntahan tayo. Pasyalan natin yung bypass road, tapos yung sa Magat River siguro kung kaya pa sa oras natin. Di pa kasi ako kumain guys, kaya kain muna tayo bago tayo pumunta doon. Bali bagong pala natin to guys, content natin. Nagsiship tayo sa kasusukan siguro, biyahe na vlog. Kung napapansin nyo dun sa mga video natin noon, puro buhay probinsya yung pagluluto. Try natin mag dito lumaki yung kwan natin. Yung follower natin, hindi kasi gumagalaw yung kwan natin guys, yung subscribers natin, pakunti-kunti lang yung pagtaas. Sana dito maraming susuporta sa atin. Marami din kasi magandang pasyalan dito sa amin, lalo na yung mga view. Gaganda ng mga view dito, yun ang mga bundok. Probinsya kasi dito sa amin guys, probinsya ng Nueva Vizcaya. And guys, pupunta ako dun sa may karinderya, bibili ako ng ulam ko. Tapos mamaya papasyal tayo sa bypass siguro. Dito ako ngayon guys sa Solano, Nueva Vizcaya. Tingin tayo ng mga karinderya dyan kasi pili tayo ng mga lutong ulam. Masarap yung mga lutong ulam dito guys. Magtingin tayo dito. Pabalot latan te. Magkano siya order dito? 100. Dito to.
Dito sa tilapia. Tapos dito po pakbet dito. Kano isang order dito? Talig. Peso. Okay, ito na lang dito. Maganda nang mag-ano kayo guys, magbiyahe-biyahe, mag ano, motor na kuan. Kasi kuan, wala nang ulan, tag-init na, lumipas na yung tag-ulan. Actually guys, may ano, may mga upload na rin ako sa kuan dito sa YouTube ko, yung kuan, yung travel namin sa Dinadjawan, sa Baler Aurora. Bale, balak namin pumunta sa kuan guys, sa susunod sa Zambales. Next destination natin na kuan. Marami kami, may mga bagong mga kasama kami na magra-rides. Napakalawak na lupain ay kuan pala dito guys, mga bukid dito sa bayan ng Solano. Guys, kain tayo. Ang ulam ko. Dito na lang, wag na tayong malukong gulay. So yun guys, kita-kits mamaya. Muli kain lang ako, tapos punta na tayo. Lalarga na tayo. So yun guys, tara na. Tara tayo, larga na. Bali malapit lang yung bypass guys. Mga apan lang siguro. 2 minutes, nandun na tayo siguro. Dito ako sa may Magarang area sa Solano. So yan guys, kakaliwa tayo dito. Guys, nandun na tayo. 1 minute lang pala. Malapit na malapit lang. Ayan guys, yung shortcut na kuan na daan papunta doon sa kuan sa Bayombong. Bayombong yung kanyan, yung malapit sa Capitol Junction, papuntang Manila sa kuan sa Capitol Bayombong. Mas maluwang yung pag guys, yung daan dyan kaysa dun sa National Highway. Hindi kagaya dito na 2 lane lang. Doon ang luwang ng daan, may shoulder pa, daanan ng mga motor.
natatanaw ko na yung bypass road. Yun. Bali, subukan nating daanan. Nakadaan ako dyan minsan guys nung punta ko ng Bayombong. Bali magandang magpan dyan, mag-travel, dumaan dyan kasi napakaluwang ng daan. So yan guys, nandito na tayo. Subukan natin daanan. Ito na yung bypass road. Kaluwang guys, kaluwang. Magtatakbo dito, kaluwang ng daan. So yun, puro bukid pala dito guys. Makikita nyo dito, bukid siya. Bukid. Pati dito sa kabila, pandin. Puti lang pala yung bukid dito. Bali, pastulan naman ng baka dito. Pagaganda. Sobrang init. Kung makikita nyo dito guys, napalibutan ng bundok. Yun, bundok, puro bundok ang nakikita mo sa palibot. May daanan din dito papunta sa sentro, Solano. Iba lang yung dinaanan natin kanina. Ito yung bypass road. Hindi pa tayo sa kabila. Dito guys, maganda ring dito. Sayang lang tong lupa na to kung kanino man ito kasi magandang taniman ng mga gulay. Pwede rin gawing bukid. Paluwang ng lote na to. Siguro maraming lote yung may-ari nito kaya hindi na nila naasikaso. Nagpapastulan lang ng mga baka. Sayang. Kung gawin bukid ito, sigurado na sa daan ang maani ng palay. Maganda rin taniman to ng ng mga gulay. Pero baka business owner yung may-ari nito. And guys, punta tayo sa sa Madyangat, sa may tulay ng Quezon, Nueva Vizcaya, sa tinatawag namin Magat. Hanggang sa Baskaran ito guys. Yan to Quezon, to Gigaraw, Solano. Sa Quezon tayo, papunta tayo sa Quezon. Maraming mga sasakyan na dumadaan. Ito na yung papuntang Quezon, Nueva Vizcaya. Ganda na rin ang daan dito. Pasensya na, wala pa palang kanto. Hindi pa tayo nakamic kaya medyo maugong siguro tong sound na ito. Bali gamit pala natin kasi itong GoPro Hero 8. Na ding nagtatayo ng mga negosyo nila dito sa tabing daan. Mga
minutes siguro guys, nandun na tayo. Medyo magkapan lang ito, magkadikit. Malapit lang. Dito na tayo sa barangay Bagahabag. Bale yun pala guys, yung sa Magat, ano, buwan pa lang yun, ay Quezon na yun. Bale ito Bagahabag buwan, ito yung bayan pa lang ng Solano ito. Tapos yung sa susunod na yun na sa Madjang at sa Magat, buwan na yun, Quezon na yun. Medyo maluwang din tong Solano pala guys. Parang kulang daw yata ng isang barangay para maging city sana ito, itong Solano. Kulang daw ng isang barangay, yun ang sabi-sabi nila. Medyo mahangin dito. Yun o, nandito na tayo guys. Bali hindi na tayo siguro tatawid dyan. Bali dito lang tayo sa Mahitulay. Ito pala yung daanan na papunta sa Kapisan kay Blintungan Falls tsaka Mount Palali. Yun. Ito yung Magat Dam, Magat River pala. Mas magandang view dito sa baba, sa kabila. Tigil tayo dito saglit. Iyon oh. Ay, ang ganda dito. Maraming mga nagkukaya ng kwan dyan guys, ng mga bakko. Dito rin galing pala yung mga kwan guys, yung mga ginagamit naming mga graba sa mga bahay namin doon sa kwan, dito sa Quezon. Saka kahit dyan sa Solano guys, dito nagagaling yung kwan, mga supply ng mga graba nila na ginagalawang hollow block pagpatayo ng bahay dito. Dito nila kinukuha. Tapos dito sa Mandarito guys, dito rin pala kumukuha ng kwan, supply ng tubig ang Solano at Quezon. May kwan sila dyan oh, water treatment plant. Saan guys, punta tayo sa kabila. Yun oh. Pag summer guys, maraming mga kwan dito. Maraming mga dumadayo din dito na naliligo. Ito yung unang tulay guys na kwan. Sobrang taas na yan oh. Sobrang taas na yan, pero naabot ng tubig ito noon nung bagyo. 2010 yata yun guys. Ay 2000, oh mga year 2000. Naabot ng panto ng tubig. Ayun yung mga poste niya oh. Kaya ito bagong tulay na to, bago na ito. Ayan yung dating tulay na naabot noon ng bagyo. Biruan nyo guys, sobrang taas. Sobrang taas na yan oh, pero naabot pa rin ng kuan, ng tubig nung kuan, yung mga bagyo. Kaya ito medyo tinaasan nila konti.
Ayun, ang ganda ng view doon sa bundok. So yan guys, ito yung Magat River. Let's go back to Solano. Sa susunod guys, pupuntahan natin yung Kapisaan Cave tsaka yung Lintungan Falls. Yung Mount Palali, medyo yun guys medyo malayo yun dito sa amin pero ito rin yung daan. Ito yung nila, water treatment plant nila. Water treatment plant ng Solano. Saglit na lang patakbuhin itong Quezon to Solano kasi napakaganda na ng daan, hindi katulad noon na rough road. Ulit tayo sa may bypass road pero lang diretso na tayo sa Solano. Na paligiran talaga ng bundok itong bayan ng Solano. Ang gaganda ng mga korte ng mga bundok ito. Slow down, intersection ahead. Marami na din palang nadisgrasya dito sa Conneto guys, yung bypass road na to, lalo na dito sa bandang ito, itong junction na to, puro bungguan. Minsan kasi yung mga dumadaan dyan sa bypass parang sila na yung may-ari ng kalsada, hindi na sila nagme-menor, parang sa kanila na yung kalsada. Lalo na yung mga malalaking sasakyan guys, dire-diretso sila dyan, hindi sila nagme-menor. Kaya yung mga dumadaan na lang dito ang nagpapabigay. Grabe yun guys, tingnan nyo, daming kargang galon.
pabalik na tayo dito sa may Magarang area. Bayan ng Solano pa rin to guys, ha? Magarang. Sa mga hindi pa pala nakapag-subscribe dyan guys dito sa YouTube channel natin, pa-subscribe naman dyan. Iwan na rin po kayo ng comment o like. Dito ng asawa ko. Ito lang guys ang rough road talaga. Ewan ko kung bakit hindi nila mapasemento itong daan na ito. Mayaman naman ang bayan ng Solano. Nasa semento to, kung napansin nyo dyan doon sa bandaron guys, sementado. Bali pagka may eleksyon papasemento sila, pero mga lang mga 100 meters 50 meters lang yung layo. Tapos sa susunod na naman ng eleksyon, doon na naman tutuloy na naman nila, hindi tuloy-tuloy. Yun ang napapansin namin dito. Siguro mga mga 10 eleksyon pa bago makakarating dito yung semento, yung sementadong daan. So yun guys, hanggang dito na lang. Salamat ulit sa panonood. Ingat, God bless po.